Good day everyone. So I am Rahad Kasim from UMS 12A. So in this video, I'm about to discuss what is participatory development. Before natin alamin kung ano nga ba ang participatory development, ay alamin muna natin kung ano nga ba ang empowerment and participation. So ang empowerment at participation ay may kaugnayan sila sa isa't isa. So kung ang empowerment ay tumutukoy sa kakayahan ng tao para gawin ang kung anuman ang gusto nilang pagbabago, ang participation naman ay tumutukoy sa mga taong involved sa mga prosesong nakakaapekto sa kanilang buhay, socially, economically, and politically. So, in order to have empowerment, participation ang nagsisilbing paraan para magkaroon ng effectiveness yung gusto nating pagbabago. So, ang participatory development ay tumutukoy sa involvement ng mga tao sa isang lugar, especially sa mga taong mahihirap sa paggawa ng mga program and project na makakatulong sa kanila. So, most of the people are not willing to participate when there is a little or no sense of community. So, in order to avoid these barriers to participate, the following strategies are recommended to encourage people's participation. So, number one is conscientization. So, ang conscientization is a process na nakakatulong upang malaman ng tao kung ano nga ba yung main problem sa isang community. This process can be made by person na nanirahan din with the same community para mas madali niyang ma-reflect ang sarili niyang problem na nararanasan sa kanyang environment. Ito ay malaking tulong upang ma-identify at ma-explain ang totoong problema ng society sa kanyang tinitirahan. So number 2 is needs, identification, and goal determination. So this process will help people to first identify their needs, and after nilang ma-identify ay gagawa sila ng mga strategies kung paano ba nila ma-achieve yung needs nila, and after nilang makaisip ng strategies ay maghahanap na sila ng possible resources na kanilang mapagkukunan ng needs nila. So number 3 is developing and enhancing confidence, skills, and knowledge. When development needs in a community, nararapat lamang gumawa ng mga programang makakatulong upang magkaroon sila ng mga kaalaman sa iba't ibang bagay. Halimbawa na lang, kung gusto natin ng development, kailangan gumawa ng program just like giving an advocacy and making an event na magsasabi ng mga tao kung ano nga ba yung kahalagahan ng development at ano ang mga benefit nito sa kanila, as well as mga dapat gawin kung paano magkaroon ng development. Another example is the military orientation for the students. Since this orientation giving them knowledge about leadership, which is nagre-retrain ng mga students kung paano sila maging independent with their decision and gumawa ng pansarili nilang initiatives. So, next is consultation, dialogues, and involvement in decision making. So, when the organization wants to make a project, dapat na gumawa muna sila ng public hearing or disseminating the information into the public upang mapakinggan ang suggestions ng lahat, even the poor people. Halimbawa na lang, pag nag-create or nag-propose ka ng project sa isang community, hindi lang dapat ang mga kakilalang tao into the specific community ang kausapin mo, but also sa mga iba pang member ng community kahit ano pa man ang estado nila sa kanilang buhay. So next is delegation of tasks and being accountable. In this stage, it discussed that when the people is being made, the stakeholder of the project must inform sa mga duties nila upang magampanan nila ng maayos ang mga na-assign sa kanilang task. Halimbawa, ang task ay paggawa ng buildings, kung sino ang na-assign ng paghahanap ng trabahador for making and building should be informed, at yung na-assign naman is nararapat na maghanap ng gagawaan na mapagkakatiwalaan. So next is ownership and control to resources. When the person na nabigyan ng task ay nararapat mag-isip critically bago mag-decision upang hindi masira ng resources nila upang makaiwas sila sa malaking gastos, as well as masustain din yung kalikasan natin since it is the main source of every project. Next is sharing benefits of the development. It says that when the project is being approved by the community, nararapat lamang na ang lahat ay mabigyan, walang mahirap o mayaman, dahil karapatan nilang makuha ang share na sa development ng community nila. So, next is involvement of women in the development process. One of the major problem in our society in today's generation is the discrimination to women, which is naman dapat dahil lahat ay may karapatang gawin ang gusto natin, at syempre may kakayahan din naman ang mga kababaihan na magpa-develop sa isang country. And in fact, nakikita na natin na mas marami na ang mga kababaihan na nagtatrabaho, but we cannot deny pa rin naman na may nangyayaring discrimination.
So next is establishing partnership and conducting self-evaluation. So in every aspect, is relevant pagdating sa development. That's why nararapat lamang na lagi nilang gabayan sa mga choices na ginagawa nila upang makatulong ang bawat isa sa development. And after nilang makachoose ng right choice, for them ay na kailangan ding tulungan sila sa posibleng outcomes ng kanilang choices. Ang bawat isa ay dapat na malaman kung ano nga ba yung magiging outcomes ng iba't ibang choices nila para maabot nila ang goals nila. Have here the 8th level of participation. So these 8 levels of participation explained by Techman et al. 2012. Levels of participation in community development. So, number 1 is manipulation and therapy. The aim of this kind of participation is educate the participants about the project they propose. Natawag itong lowest form of participation dahil kadalasan ang mga officials or agencies ay sinasabi na lang na nagpa-participate ng maayos ang mga specific person na target for their project. So, ito yung usually na nangyayari sa atin whenever meron programs na nakakarating ay hindi natin alam yung pasikot-sikot nun kasi hindi man lang sila gumagawa ng meeting or orientation. About that programs. Pero dahil nga sa kailangan natin ng pera, pumipirma pa rin tayo, makuha lang yung pangangailangan natin. So, this participation ay tinatawag din non-participation kasi nga, madalas yung mga agencies na nagpapatupad ng mga programs ay sinasabi na lang na nagpa-participate ang mga tao in terms of planning and etc. Which is totally not. So, next is informing. Of course, informing is a type of participation na nagde-disseminate ng mga letters or messages to the official or citizen of a community using the internet, pamphlets, or etc. So, in this kind of participation, hindi lang ang official ang magbibigay ng information sa mga tao, but the most important is pakinggan nila ang boses ng mga tao before sila gumawa ng projects. Dahil sila ang nakakaalam kung ano nga ba talaga ang pinaka-problema sa community nila. But the problem is ang mga officials usually ay hindi hinahayaan na magdesisyon ang mga tao about sa projects na ginagawa nila. So next level is consultation. So, this level of participation is masasabing medyo makatotohanan. It is being described as inviting citizens na mag-participate sa pagpaplano at paggawa ng decision about sa specific project. But kahit ganun ay nasa project designer pa rin ang masusunod. So, next level number 4. Placation. So, dito ang mga tao ay binibigyan ng karapatan upang mag-suggest ng mga bagay or decision na makakatulong sa pag-develop ng community nila. But seems that is just for clout dahil ang totoong desisyon for specific project na gagawin sa communities ay manggagaling pa rin sa agencies. So sila ang magdidesisyon whether tatanggapin nila ang suggestions ng mga tao or hindi. Level is partnership. In this level, ang stakeholders and citizen ay magkasama sa lahat ng process ng paggawa ng project. Halimbawa, kung ang pangangailangan sa isang community ay pagkain, so ang citizen ay magsasabi sa mga agencies about sa problems na yon at sabay nilang i-implement ang programs na makakatulong sa kanila, just like pagdi-disseminate ng pagkain. So, basically, mula sa pagpaplano hanggang sa pagkuha ng feedback ng mga taong nabigyan ay magkasama ang citizens at stakeholders. Next level is delegated power. So, this levels of participation refers to the power of community member about making the decisions for implementing the specific project for the development of their area. If I am not mistaken, maaring maging halimbawa ay ang pagpapalaya ng Philippine government sa mga citizens ng Mindanao na gumawa ng sariling pamamalakad for our development. Next level is citizen control.
In this level of participation in community development, mismong ang mga tao ang gumagawa ng plano sa paggawa ng project na makakatulong sa pag-unlad ng kanilang community. Just like halimbawa, ang mga tao ay may kakayahan na gumawa ng proyekto or programang pagtatanim at paglilinis every Sunday sa kanilang area upang mas mapaganda ang community nila. So, nakadepende sa mismong mga tao ang success or failure ng sarili nilang projects. That's the end of my discussion. Maraming salamat.